kumatang merienda mi. Tanang dilibre ni busing mi. Kami man nagbirok ti na imas. Ano libre na imas. Dapat ipagtan. Nangina. Kami pa sa bali. Nangina. Sa naribo talo manay 350 ay the 50 pesos 349 300 din kababaan din 349 ti may isa may mano nga bilao no pansit mano bilao nga pansit aja yan ito'y kaming agbirok ti merienda mi. O, dahil pa. Agbirok ang tagarodan. Na. Pagpaluto tati pansit. Ito'y kami man nga gumatang. Merienda mi. Try. Oy. Oh, that is sexy. Sexy body. Sumurap kami ng dito eh. Nagayam ti barbaro dito yung mga dati barbaro nga pangalan. Ay, pansamo meals! Nag-snack na ngayon. Ako pa kami ang spot. Try me man dito iti Shanghai. Ito ka tayo. Pansit ang in-order namin. Ano babsog kami man. Flavor Ang na ice cream, ice cream. Puro rami rin siya. Yeah. Santi. Double choco. Ito man double choco. Rami rin. Choco. Double choco sa akin. 25 pesos. Buy any to Magnum bars save 20. May one? Oh, sale na eh. Ay, ading ano ito? Sale pa din ito. Nalubo na ka. Paluto. Nalipatan mi di resibo kay sa soble di kadwa. Kay ang kaumuli. Start po kami, ma'am. Please po. Tama exercise. Exercise na. Tayon tag merienda at tayon. Wala na papagawa. Kung ito na nag-pro. Tapos, Oh. at dapat at pa promo na kung ano. Ang sarap. Ay, nakatunay. Ang sarap po. Okay. 370? Uy, nakatunay. Sarap ng merienda namin. Maglibre masarap. Ay, dati si Tiana. Hindi ang ganda na ito yun niya. Lapayak. Na? Tinga ng daga. Baka mabalibot ang order tihap na nga lang. Wala na. Dabay simuli jayawan sa. Tapos dapat ice cream niya. Tenga ng daga. Kain.
Sarap din. Uli. May at siyempre. May at sweet yung pansit.